pa. Kuya, yung mga sulat-sulat mo naman dito na. Kala ko saan din ako. Mm. Tabingi man. Paanong tabingi? Karga di? Sabaw? Kumali yung sabaw? Paanong tabingi? Wala. Adobong sabaw. Tama pa. Tama na? Lagi na ka mga mga. Tama pa na. Karga di? Ano sa mga mga? Kaya na? Ha? Dito po. Iatras pa? Ha? Yo-yo. 2 viewers. Laba-laba. Ano sa ipon mo? Hmm? Sa upuan mo? Ay, ito na lang. Hello everyone. Hello sa'yo. Wala mo sa ba? Ha? Ano ba sa mo? Meron. Ano Karga ba rin. ang sabi? Kari lang po. Kasi talaga. Ito ano ba? Kiling. Kiling. Kiling mo. Pero ka lang yan na cellphone. Sabi mo. Hi Kuya Papi. Hello. Hindi namin ulam ah. Fiesta. Itong sinalas mo, talaban ko sa mo. Sobrang yung kado. Tapos, Yung tayo na ito nga, ang tibay wala na to ako ah. Good morning. Ano? Ang CR. Tama. Ang labadami. Tita, may madami ng ulam. Opo. Kain na ikaw? Kain naman na ikaw. Nakaligo na ako eh. Yati-yati si Kuya Totoy. Naliligo pa lang si Ate Hailey. Doon. Oo, nakaligo na. Alis yun sila. Ano kaya to? Pera? Fish na. Pera. Ano nga, yan ata yung binigay sa akin ni ano. Nakaka ano to oh. Kasi pag ito maglaba, pag dito, ganito lagi yung nilalaban. Binigay yan sa akin ng kapatid ko. Kaya nakalimutan niya. Sarap maglaba pag ganito oh. Pakialaman kasi yung pinapanood niya, inilipat mo naman eh. Kaya kayo nakakaway. Yan na. Kala ko, Sunday ngayon. Saturday, Webis ba ka nang pa-check up? Kaya nga, Biyernes alam ko talaga pa. Sunday ngayon. Minamadali ko ang araw. Ano lang naman to? Mga pinagpawisan. Pinagbisan. Pinaligo. Kaya sablit lang naman itong laban. Parang mga dumi. Sa inyo. Kaya mabilis ko sutin. Ha?
Against the light. Hmm? Eh ano mo? Doon mo kaya? Hindi naman. Kung against the light, doon sa sasakyan. Sige ko bike mo. Dito na kayo. Kumain na. Ano oras na? 11:46. Nagkape muna kasi ko kaya kanina pa ako naglalap. Halap ba? Nakababas. Sige. Huwag ka makapuan. Ulaan mo. Ma. Wala. Wala. Ba't mo sa balde yung cellphone? Kasi mo ka doon. Hindi naman. Parang mataas. Tapos pataobin mo yung ano. Okay na yan? Parang matutumba yan. Five viewers Ito yung sila. upuan mo. Ito mo muna yung upuan. Wala kang upuan. Naglaban na ako. Para kung ano maisipan ko sa ano ibi. Discount muna ako sa ano ibi. Hello sa 4. Against the light pa. Kaso walang signal dito. Sa Dito. yan man lang. Yung pala sinampay ko eh. Hmm? Saan? Saan? Ay, binigay lang ito ni Nanay Tina. For viewers and viewers alone. Hello. Hello sa 4. Huwag lang magbaklas yung kamay ko. Umapdi na nga. Oh. Yan. Huwag mo na kasing masyadong kusutin. Mapula na. Nababad na yung dami. Mapula na. Huwag mo na ano yun. Kaya kumain ka ng iba. Maano yung kamay ko sa ano? Nakasabon-sabon sa simento. Kaya nagbabaklasan yung kamay ko. Kaya kung parati nakikita niyo ako yung natuhugas, huwag kayong magagalit. Kasi allergy kasi siya sa sabon. Lalo na sa dishwashing liquid. Hello sa team. Masarap yan. Audience lang ako ngayon. Ikaw naman taga-sampay mo. Hindi ba natin doon? Ha? Ikaw sinasya mo yan ah. Okay. Para bumalik ka. Hindi. Ginamit kasi namin kumot. Late man ito po ako. Late. Lusog mo.
Hello, sir. Ikaw lang ang aking tapos lang ang mga damit. Naman tayo sa kumot. Sa mga punda. Punda nung ginamit kami sa hospital. Pinagawang shower. Hmm? Pinagawang shower. Shower. Lapos. Reviewers hello. Ito ang punda. I-brush ko na yun. Mapula na yung kamay ko. Ayaw? Oo, ayaw ko yan. Gusto ko na. Kasi nakababad na yun. Kahit hindi mo. Susutin mo. Kanina pa. Nag-gusto ko kanina. Nagpahinga lang ako sa nagkapi. Ganyan? Thank you, Lord. Sabi ko na, bawal kumain ng dahon. Ito. Parang yan. Hello, sir po. Kumusta ang buhay ko? Hindi ko. Huwag mo yung sito mo. Graduation ngayon. Parang Nung isa kong kapatid. Tumawag ako, paalis na sila. Mag-make up. Grabe no. Alas 3 magsisimula yung ano, pero alas 12 pa lang. Hindi na papapasok. May kaganapan doon sa bahay. Hindi yan talaga. lugar. Tingnan mo.
Hindi pa kinain. Dali na. Okay na. Pinakin natin. Hapdi na lang kamay ko. Okay, kami. Oo. Hindi na pa kusot na kusot. Bawis lang naman ito eh. Sinis mo kung batasan mo? Ayun. Ulim-ulim. Ay, si Kuya Rowel. Hello, Kuya Rowel. Good morning po. Ruel Juliano? Mm-mm. Ano kaya Ruel? Macho Labandera? Gas-gas lang. Hello po. Magandang tanghali. Good morning. Ganda nga. Sino yun? Sino na? May Macho ano Labandera, maglaba? no? Natin magagawa. Tayo yung bossing ngayon. Tayo yung masusunod. Tayo yung masusunod ngayon. Pag ayaw niya, ako. Lahat ng ayaw niya. Sabi nga ka eh. Kaya tayo masunurin ngayon. Lahat ng ayaw niya gawin, akong gagawa. Nagpawisan lang naman to. Hindi ko na kayang kusutin. Maray talaga ay. Ako na. Ay, nako. Sinilas naman. Panlas. Ay, yung ano sa ano eh. Yung jacket mo. Hello everyone. Gusto niya kumain yan. Maloya Signal. Alin man? Ano daw sa atin ba? Sa amin mga na signal? Sa kanya. Hindi ko alam, hindi na, may heart kasi, hindi mabasa. Ah, sa di uwas. Ah, sa uwas yung ano. Ah, kasama nyo si ano, sila Idol Japper. Sa iba ko sila kuya. Ah, Sila Idol Japper. Ah, enjoy kayo, enjoy. enjoy. Natagpo na ano eh. Nandito tayo sa Manila eh. Pons mo na. Kapag may bisita, lagi tayong wala. Dahil pa naman pagkakataon. Shoutout kila Idol Japper, kila Kuya Dam, at sa mga asawa nila. At sa ano, kasama nilang isa, si Kahaw. At siyempre sa team, shoutout sa team. Kamusta na ang team? Laban na naman tayo para sa 9. Extra muna tayo sa 9. Ayan. Pauli na Kuya Sera. Nganod pa. Nag-init na kaya. Pauli na San Roque o paano na sila? Pabatangas na sila Idol Japper. Kinilas na amo. Ganyan yung kamay ko. Kasi minto, butas-butas yung kamay ko. Yan parati dapat Ang naglaba, ganyan din.
Ayan, San Roque muna, udmap ako na sirang apol. Alis na sila bukas. Wala ninyo, no? Kamusta na, no? Matatapos na, no? Grabe naman pati yung apakan. Diligpit na to. Pati ka to kay Marsha. Madali na nung lipatan sa balon ninyo, no? Bali na na. Hmm. Kaiba na pala niyan. Hmm? Ayun. At siyempre yung paa. Lampay. Nagwan din yung paa. Audience lang ako. Bili ka ng ano yun? Din. Kaya mo ako na lang. Ano naman na? Ako na. Bili na lang tayo mamaya. Bili tayo ng gamit. I-chill mo si Banok. Papisoryo kita. Sa dangwa. Itry mo man lang. Ay ano, sa dangwa. Sa bangbang. Itry mo. Baka kaya niya. Bangbang. Mas mura kasi ito. Sayang naman eh. Saan? Pabili ng 2 box. Check mo na. Ito pa. Ano trabaho na yun? Kaya para mabasa pag nag-cellphone. Bicol na kayo. Nandito pa po sa Tansa, Kuya Ruel. Nasa tansa pa po Kasi kami. may check up pa po ako sa 16. Gustuhin man namin umuwi. Kaso medyo napagastos na po kasi. Kaya dito na muna po. Kasi may mga gamot ang bibilhin. Sa 16 po, balik po kami sa 16 kasi. PGH. Kasi Balik. tatanggalin na yung ano. May okasyon nga po kasi sa bahay. So, inisip namin yung pamasahe. Kumbaga practical na lang muna. Graduation ng kapatid ko. Kaya sila na lang naman. Titirahan naman kami. Titira daw eh. Para pag uwi din namin lulutuin. Laki na nung alaga ni Papa doon na ano. Ihahanda. Nasakto eh. Pero pinapita lang sa wifi. Ha? Pinapita ko lang. Hindi. Tatabang na lang ito talaga. Apre. Ano? Wala na ang kamay ko. Ano ba yung kamay na? Napakasing. Meron talaga pag dati ng artist. Panlaw na. Ito mo muna sila mo. Hello everyone. Ingat kayo no sa pag-uwi nyo, no? Ingat. Ingat kayo. Nasa dagat sila ngayon, sila idol. Sila idol jobbers. At sana nag-enjoy kayo dyan sa ano, Bicol.
Daming pwedeng puntahan dyan sa Bicol na mga magandang tanawin. Dapat nga pumunta sila dun sa ano, dun sa Baaw. Dun ang maganda. Tapos ano sila dun, overnight sila dun. Ganda rin. Sa Baaw. Kinawagan Hills. Yun ang mga plano namin ni Ami pag magaling na siya. Mga tanawin. Saka dun sa lugar. Yun ang gusto ni Ami yung puntahan. Yung lugar nila, Transtar. Bohol. Yung mga gusto ni Ami. Bundok. Pag nakarecover na, Siyempre, pag nakarecover na yung karilo, saka nakarecover na rin yung balsa. Yan ang mga plano namin. Tagal-tagal bago makarecover na. Okay lang yan. At least tapos din. At kapag ipon din tayo. Kusiro nga lang. Kusiro. Dami ng kusiro. Pinanulagpasan natin. Dami na ba? Alam ko siya. Basta sana yung B. Alis ako ma. Tapos babalik ko dito. Gising. Huwag ka muna maglaba. Kasi ilang araw lang naman yun. 15 o. Sakto 16 tayo dun, di ba? Pagdating ko dito ng 15, umaga ko alis doon. Maglalaba ako doon. Pagdating ko maglaba. I-dryer na lang natin. Para 16, dala natin yung gamit. Din ng umaga na lang tayo. Hmm? Din dito katulad yung kapatid. Eh, 16 nga umaga tayo dito alis. Tapos dala na natin yung mga gamit. Para kung sakali man ano sabi ng doktor, pag sinabi nila na babalik tayo para sa isang buwan na uwi tayo. Uwi tayo ng Bicol. Alam ko, dami ng damo-damo doon. Walang tao. Yung tindahan natin, nakasiraan na talaga yun. Ay, si Tilo. Tara Ang may daw. tulok mo. Okay na okay kami gusto sa ako musta. Uuwi, malapit na uwi namin lo. Na ano na nung ate mo? Kasi yun na yung asikasuhin natin pagbalik namin. Sinat mo na pa naman? Eh, Yung picture? Eh, subukan mo ang i-chat mo. Baka nagsisimula na eh. hindi pa. Okay naman. Okay naman daw siya. Sana seryoso ka rin lo. Ako seryoso ko yung mag-ano sa'yo. Ay. Oo, ginawa na. Yun. Handa ka lang magpuyat sa mga nusilatan mo. Ang diskarte niya, dapat huwag kang ma-stakan. Kasi mga module yan, di ba ma? Pag na-stakan ganyan, ganyan yan kakapal, oh, mga susulatan. Wala anuhin muna. Oo. Basta. Kaya, wala kang oras ng katambay. Hindi ko Kaya ma- naman. Kaya Oo. naman. Kasi may mga susulatin yan. Mas maganda yung alam mo na. Pero alam ko kaya mo yan. Tulungan ka na lang dito para alam mo kung alin yung gagawin na una. Kung paano yung technique.
Kaya dapat kapag may module ka, gawin mo agad. Huwag mo na pabukas. Huwag mo nang pabukasan. Kung nahihirapan ka, pwede nga hindi pumasok. Gawin mo yung module talaga. Kasi sa'yo din yan eh. Balang araw sa'yo din yan. Ikaw din yung manginginabang yan. Hindi naman kami. Dali na, kasi ituloy natin din eh. Pupunta rin baga ako sa school, no? Nagpupunta rin ako dun eh. Kukunin ko yung diploma. Kasi napapa-authorize na lang. Ha? Authorize na lang doon. Yung pagkuha? Pwede na yung kasama sa mga klase ko. Ayun. Ha? Ayun. Ay, kasi ma'am na lang. Natin na lang doon. Hindi ka. Oo, pero gagawa tayo ng authorize. Pwede. May comment mo. Basahin mo. Meron palabahan dito parang Jason sabi Sabi? ni Kuya Marlon. Sige. Kasi pag sa Kuya Marlon maglaba ka nga, yung kamay niya kasi allergy sa sabi. Ayun o. Ayun, Dahil, mapula na. baklas na. Baklas na. Hapdi. Ito pa. Wala na. Masyadong sensitive ang kamay niya. Kaya nga pag nakakabaya ko, talaga yung kamay ko baklas-baklas. Kasi minto yan. Yun o. Kaya nagkaano talaga siya, Baklas. bibili talaga siya ng glove. Lalo ngayon, tayo talaga yung gagawa nito. Yung audience naman ako. Ngayon, allergy yan. Sa Audience, sabon po, 30% malakpak. lalo na sa dishwashing po, yung sabon sa panghugas. Mas malala. Parang parehas lang. Oh. Kaya nagwa-washing kami sa bahay eh. Kasi parang hindi niya mawakan yung sabon. Ako pa naman, pag ayaw kong matambakan, kada ligo. Kasi today namin na ano agad. Kasi malawak naman yung labahan dito. Kaya yung sampayan. Magandang tanghali. Ano ko saan ako ito si Kebe eh? San Roque. Baka sa Hmm? Hindi yan. San Roque atin. May comment ba? Sa akin din, nilaba. No? Sa akin din nilaba. Punta ka Tilo bukas. Nasaan Roque ba? Nasaan Roque ka ba Tilo? Kung nasa Roque ka Tilo, punta ka dun sa bahay. Dun sa neighborhood. Tambay ka dun. May handaan doon. Basahan mo. Kain ka muna ng hihina ka na parang Jason. Kaya, nagtapi na ako. Tapi lang, okay na. Masakit ang likod ko. Hindi naman ito mahirap iban. Kasi mga pinagpawisan lang naman to. Sino yun? Si Vicente yata yan. Ay si Vince, no, yari ka kay Tilo, galit sa'yo. Sabi ni Vince. Ay bakit hindi ba kasama si Vince? Saan ito? Afternoon no, sabi ni Kuya Marian. Opo, nasa San Roque ako. Sabi ni Tilo.
Punta ka doon sa bahay, Tilo, bukas. Doon sa neighborhood Tilo hindi doon sa Kawakagan. May okasyon doon, magkakatay doon. Celebration ng kapatid ko Tilo. Wala na si Nonok, please. Mamalayang dito tayo sa uling Magpahinga naman. Sabi ni Tilo. palagi. Asan yung brown na lang? Yan doon. Ewan. Nandun sa tamis. Yan, naiwan ba tayo ng mga dami? Ang dali lang kasi nagpahinga. Pagdating pa natin sa Bicol, may mga labahan doon. Naglaba tayo. Mayroon pa nagdala doon. Siyempre, talaga na natin dinahigaan yung sapin ng ano doon. Ay, thank you, Kuya Ruel. Mga Thank you alibag po na- sa pakulay po. Thank you po, Kuya Ruel. Thank you po. Maraming salamat. May pambili ka yan ng sa Bontarila ba? Yan. Thank you sa mga nagpapakulay. Thank you so much, Thank you. Kuya Ruel. God bless sa inyong lahat. May pambili ka na ng sabon. Yung Arby, Ibang eh sabon. Downy. Ibang sabon naman. Salamat po, Kasi salamat. halos lahat ng sabon kasi ganyan yung kamay mo. Diba? Itaray ko kaya yung perla kasi di umano yung umay ko. Hindi ba? Oo. Ang dami ko rin sa ano. May powder kasi. Baklas. Pero yung kala, Mas lalo yun. Pero nakakamatcho to. Ang dami yun. Ginagawa ko na lang sa exercise. parang gusto ko ng agawan ng binabanlawan. Yung ito kain. Parang gusto ko na ako Ramdam ko pag nagpipiga. Nung dito sa ano. Kaya sigurado, yari ka. Baka dumubli na naman tayo imbis na malapit na tayo sa finish line. Son! Laging ng palato. Lato? Oo. May bilad mo na ito ma. Para tayo. Matayo dun ah. Tagilid mo na. Isa pang mali ah. Ah. May okasyon. Hindi angat mo ma. May okasyon sa wala yan. Panyan. Ah, nagbibigay. Nagbibigay. Baka taga-probinsya din sila. Kaya rin. Ha? para dito yung Tubong Cavite talaga sila. bagay na kabakal sa akin dito. Parang yung hanger. Di ko mag-ano pa ako. Ano? Sabit mo yun. Ano? Ito ba? Yung Ayaw ipit mo na na. lang. Nanawa ka na. Hindi yung may mga ipit. Hindi ko alam kung paano yun yan. Ganito ba? Hindi ito maputo. Ay, nako. Ay. If you were slow. Yesterday. Parang isa pang banlaw. Ikaw. Bago mag-dinner. May mga bula-bula pa eh. Parang yung ulan pa. Kaya mong ulan yun. Hindi naman natin hawak yung ano yung ulan na yun. Pag umulan siya, di umulan siya. Ano? Pansit. Ha? Pansit. Oo. Happy Margie, hello. Happy Ay, Margie. Ate Margie, magandang tanghali. Ay, may kanin ka pa sa ulo ah.
Ay, pansin. Hello everyone. Hello Ate Margie. Nagdadal ka pala. Hmm? Nagdadal ka pala. Ay, Kuya Jason, Ate Ami, good morning. Good morning din Ate Margie. Labadami Kuya Jason. Ano pa? Siya talaga, ako pa, taga ano lang. Ako yung tigasin ngayon, Ate Margie. Ako yung masusunod. Kuya Papi, hello. Ako Sabi yung masusunod ngayon. taga ano lang. Lahat ng ayaw niya. Ako yung gagawa. Taga tingin Siya lang lang yung ako tagapalakpak ko. kung tama yung pagkakapiga. Pero well, hello. Thank you po ulit sa iyo. Sabi ng ating Margie. Lahat ng mga ayaw niya, ako yung gagawa. Sabi ko, mag-inom ka ng water. Yan na naman yung tawag mo. Wala namang gagawa nito. Ako, alam naman ibang tao. Tilo, musta ka? Sabi ni ating Margie. Walang ibang gagawa nito. Kuya Beans. Sabi ni ating Pero pag Margie. magaling na siya, alam mo na. Yari ako. Siya, ako naman ang... Balik naman sa kanya. Ako bilo naman sa trabaho. Ayan yung... Pero di naman pag naglalabayan tapos wala akong gawa. Tinutulungan ko naman. Oh, Storya na lang kapag may ini-edit talaga ako. dito, ay, ikaw. Dito, Hindi dito. ko siya natutulungan. Say hi, hi. Huwag mo. Ay, bawal ba? Ah, bawal yung baby. Ano live? Yung ano. Kumusta ka na ate Ami? Ito, ate Margie. Buhay, ano muna ako ngayon? Buhay prinsesa ba? Parang gusto ko nang agawin yung ano. Pagbaban nila. Naiingat na ako. Goods na goods sa ate Margie. Kita ba tayo? Dito lang kasi may signal. Pag nilipat kasi natin yung cellphone, mawalan tayo ng signal. O kasi, next day lang yung ano. Tawag mo ano ba yun? Yung signal. Dahil dito pero malakas yung ano dito. Goods na goods ka. Wala na pa tayo naiwan. May Wala headset na pa ako eh. Ayan o. May headset pa. Matagal pa. Tanggalin sa 16 pa. So right. Hello everyone. Wherever you want, give it to you. Ano tayo mamaya? Alamin natin. Doon tayo sa Anyana. Pag hindi umulan, tingnan mo yung panahon. Wherever you want, give it to you. Ano kaya? Punta kaya tayo sa dagat. Gawa-gawa tayo ng vlog. Tanungin natin saan tayo sasakay. Marapit kang pwedeng ano? Laguna Bay. Lagyan natin siya. Ay ano? Ano yun? Ano? Sa Tansa. Tansa, port ba? Late ang aking cellphone. Bakit? Tama na muna yan. Kumain ka muna. Ano sabi? Sabi ni Tilo. Pagkasampay lo. Ay, basta kung magkape, okay na ako eh. Kasi pa. Mga bula-bula pa.
Tapos ano na tayo. Magdi-deal na tayo. May barya ka dyan. Ako na bibili. Ako. Kuha ka doon. Ako na. Tingnan mo, hindi ka na nga nakakatay. Sara Ako na yun. bibili doon sa bag sa taas. Mataas ko. Baka doon mga 50. Ilagay mo nga ito doon, ma. Kasi iniipon ko kasi ito. May badya ako dito pero inaalkan siya ito namin ni Ami. Marami na akong ipon nito doon sa Bicol. Mga ganyan. Inaalkan siya namin yung mga 520. Tapos meron ako, di ko siya binibili. Dami na nun, doon sa Bicol. Halos ganito naka ano. Pero baka pag uwi namin, pag uwi namin yun ang kukunin namin na pag uwi. Ibibili namin ng mga paninda. Yun ang ipupuhunan namin ulit yung alkansya namin. Balak sana namin nun ni Ami. Iipunin lang namin kasi may balak kami dun na bilhin. Kaso kailangan na. Imbis na mangutang tayo, ano na namin yung alkansya pag uwi. Yun ang ipupukunan namin yan. Tansya ko dun, baka 10,000 na yun. Yung alkansya na yun. Mahilig ako mag-ipon-ipon. Dati nga yung bilyaran ko, ipon ko lang yun. Yung bilyaran naman na yun, kalakasan pa nung paninda ko ng mga fishball balot. Lahat naman ng mga binta namin na tag sa 10. Bumili ko ng alkansya na bahay. Alkansya yun na bahay. Napuno yun. Sa ano lang yun. 3 buwan. Kasi kalakasan nung bintahan ko. May fishball, may pritong manok. Ito lahat. Tusok-tusok. May barbecue pa. Lahat na binta namin pag magsasarado na kami. Kung matag sa 10 piso. Nilalagay ko doon sa bahay-bahay na alkansya. Sa loob ng 3 buwan, kinuha na namin, pinaklas kasi puno na. Yung laman ng bahay-bahay, nagkakalaga ng 11. 11 yun. Yung laman ng bahay-bahay. Sakto yung bilyaran, may nagbinta ng bilyaran, 11 ko yung presyo. Yung bilyaran na yun. Kaya nabili ko yung bilyaran. Tapos 1 buwan lang ngayon na nabawi ko yung kabilhan ng bilyaran. Kasi lakas. At sa 10 lang, 5 lang yung yung bawat laro nun. Lakas talaga sa isang araw. Kumikita ko ng 500. Pag gabi naman, 1,000. Lalo pag may mga dayo. Mahilig ako mag-ipon-ipon. Okay naman daw siya. May nagsasabi nga sa akin na huwag daw ako mag-ipon kasi malas daw. Hindi ako naniniwala kasi Malas kung wala kang ipon. mas malas pag walang ipon. Wala kang Saka mag-ipon. sanay na ako sa malas. Sanay ba? Sanay na sa malas, sanay sa buwina. Ako na ba yun? Kasi yung malas nandyan na yan. Hanggat nabubuhay tayo, may malas talaga. May malas, may buwinas. Ako naman. Ako ito po pakalit. Sisira yan. Magkakapon. Ako naman. Kamay na. Tapos ito. Ano ilan ka? Ayun, yung ulan na yan. Hindi naman mababasa ito. Dito lang tayo magsasampay. Yun lang dito sa Maynila kaya ang mga damit. Matagal maluma. Kasi dito, yung mga damit, hindi nabibilad. Yan lang, sa mga nakahangit, yan lang, tutuyo. Doon sa atin. Ano lang po talaga. Nakaano sa araw. Bilis maluma lang damit. Last na to. Mag-ano na, hapon. Magkakapon na. Diyan ba ito lahat? May lalaban na naman ako.
Pag ako naligo, laban na naman. Si amin nakaligo na eh. Maaga ako nalito kanina. Naligo ko na siya para malaban, masama ka ako niya. Ano? Ano ko nga nalito kanina? Sino ba din? Dito. Nag-gis lang ako. Ano oras tayo minto kagabi? Nang Sa live. live. Alauna. Ay, 1:30. Nandun sila Kuya Bird, baka tulog pa sila Kuya Bird. Baka tulog na kasi kanina ko. Gabi na sa kanila. Gabi na din siya. Baka nandiyan na. Hmm. Nakasailan. Ayun, may ano. Ako rin parang Jason, mahilig din mag-alkansya yung tip ko sa work every week. Sino? Sinuhulog ko sa akong alkansya. Sino Sabi ni sabi? Kuya Rowel. Oo. Ganun talaga eh. Alkansya talaga. Para ka in case of ano. Oo, may bubulong din. Tsaka may ano, pwede rin alkansya. I-save mo para... Tulad nung sahod ko sa YouTube, nung wala pa siya aming sakit, talagang hindi ko siya inuubos na ano. Hindi ko siya inuubos na na-withdraw. Yung nagtitira ako niyan ng 1,000 o kaya okay. Kaya pag medyo mayroon, ano, dadagdagan pa yun. Nakabukod na yun, nakasiparit na. Kaya nga nung time na yun, nakabili ko na. Kalabaw naman. Yun naman, yun ang mga punda ko sa ano, sa vlog. May kalabaw na kami ni Ami. Sa YouTube yun. Itong GoPro, Kasi kahit pa paano naman lagi kasi kumikita yung tindahan. tindahan. Kaya Kaya medyo okay din naman yun. yung sahod ko sa vlog dati, minsan hindi ko nagagalaw. Kasi yung tindahan malakas. Kasi Tapos minsan pa, na kailangan nagdadrive. nakakapag-extra din po siya kaya kahit pa paano may ano saka hindi rin naman kasi kami masyadong panayag kasi Kaya dati sa Bicol, nung minsan wala ako. Pag nawala ako sa babae, may in-extra na ako niya. Na di ko na pinakikita sa mga vlog. pero may time naman din po talaga na ano, wala din siyang sahod. Diba? Kaya hindi naman po lahat ng ano, patulad na ano, sa YouTube is may sahod. Ilang buwan din po yung sahod dito. Hmm? Di ba may buwan ka talagang wala din sahod. Katulad ng maraming buwan, wala kang Wala. sahod. Kasi yun yung time na pumunta na kami dito, bumagsak yung views niya. Pero ngayon meron. Itong buwan na to. Meron. Kasi- Iwan ko ngayon kasi panibago. Yan, nagsimula kahapon ba? Kahapon? Oo. Nagsimula na naman Okay yung lang. Pero, yun nga. Pero Yan ang talaga yung isa kong creator. pero hindi naman kalakayan yung pinakamalaki mong masahod yung challenge eh. Challenge. Pero pag walang challenge, kada sahod ko mo. 5,000. 5,000. Isang buwan. Isang buwan yun, 5,000. Yun nga yung inaano din. Pero ox lang. Nakala ng iba. Ang natin pera. Hindi lang tayo magastos. Hindi lang tayo magastos. Hindi lang tayo maluho. At marunong tayo mag-ipon. Ang gastos lang natin pag nag-aaya yung anak namin mag-Jollibee, ganyan. Yun lang ang pinag-iipunan. Yun din talaga ang sinisave namin ng pera kasi once na magyaya yung anak namin. Kasi yung anak namin hindi siya panay din. Parang katulad din namin. Hindi siya panay. Hindi tayo lola nag-iba na ano. ganyan. Ang pinakalambing na lang is Mama Jollibee tayo. Kaya yung ulam natin sa umaga, yun na rin sa gabi. Kung hindi kayo naniniwala ang sa probinsya namin, ano, nag 100 per day ako. Maximum ko is 150 ulam. Maghapon na sa amin yun. Ako yung nanibili. Minsan hindi rin ako nakakagastos ng 150 pero pinaka-budget ko is 150 kasama ng mga gulay-gulay. Pag wala pang pasok,
Inyog lang minsan yung natibig kasi sumisiksik ako sa mga bukid-bukid. 160 per day kasi minsan yung isda sa amin 80, isang kilo. Di maghapon na sa amin yun. Kasi yung isang kilo, maliliit yung tilapia, gaganyan lang. Kaya medyo... May mga tropa pang natsambahan na may isda, binibigyan ako. Yan, bili mo na ako ng ano, sardine. Ayun. Kausapin mo Kaya na sila. kailangan mag-alkansya. Kasi pag naglambing yung anak, mama, Jollibee tayo, ganyan. Ayun din kami lumalabas. May dala pang kanin. Oo, may dalang kanin, syempre. Pero May dala pang ano, coke. pero hindi tayo May dalang kanin, may dalang pero hindi tayo yung sobrang tipid naman. Hindi halos hindi na naman Hindi, nakakakain. anong kulay na din? Blue? Oo, mabango yung blue. Isa lang? Dalawa? Dalawa na? Isa yun lang. Sobrang tapang naman. Hmm? Dalawa na. Para magpawanong kumot. Isa sa ano Sige, natin sige, kumot. sige, sige. Ay, thank you, Kuya Ruel. Thank you so much ulit po. Yun si Jason, bibili na muna po ng popcorn. At yung kumot niya na hiniram namin dito. Kasi yung pagpunta namin ng Manila is biglaan lang talaga na hindi namin akala na pabili daw eh. Thank you, Kuya Ruel. Yun. Kaya si Jason, maano yan? Dahil pag wala yan sa pabahay, parati niya akong tinutulungan yan maglaba. Hindi yan yung salamat po sa pakulay, sabi ni Tilo. Tapos pag wala yung pasok, talagang nakakain kami ng gulay. Yan. Kaya halos nyog lang ang bibilhin namin. Sumisiksik-siksik yan doon sa mga kagubatan. Eh. Hanap ng Ay, si Kuya Makoy. Hello po, Kuya Makoy. Magandang hapon. Ay, tanghali pala. Ayan. Sumisiksik yan. Hanap ng lubi-lubi, kung ano lang kung anong pwedeng gulayin, kaya yan, nakakain kami ng gulay. Hello bro, Roel. Sabi ni Kuya Makoy. Pag sa bahay yan, ano-ano lang ang na ano namin. Pero, sobrang nakakatawa kasi yung ulam namin. Gulay. Pero pag ako, hindi kasi ako marunong maggulay na ano. Hindi katulad niya, expert talaga yung magluto. Eh ako, pritong isda, tapos piniprito ko, sinisigang ko, ganyan. Ay, Nana Gina! Mura lang po kasi yung ano sa amin, yung mga isda. Yung pinakamahal na yung ano, yung buhay na isda, buhay na tilapia. Yan, nasa 170 ang kilo. Pero binibili ko yung isda lang sa amin. Yung mahal na, tag 100 eh. Kung ilang peraso yan, 100 siguro mga 8. Tapos pinuputol pa namin yan, hinahati. Nanod. Naglalaba kayo. Pagkasampay. Hello bro, Mac. Sabi ni Kuya Ron. Yung isda, syempre mga bata, hahatiin mo lang yung isda kasi hindi nang ubos. Kaya yun, maghapon na sa amin. Minsan natitira pa kinabukasan. Kaya ganun lang. Pero, ano, sobra-sobra yung pagkain. Kahit ganun. Yung budget namin. Yan. 150. Pero ngayon kasi nagmahalan na lahat. Kaya tinaas ko na, naging ano na, 200 per day na. Pero hindi naman nauubos yung 200. Minsan 100 pa din. Kasi kahit pa paano, yun, kumita naman yung tindahan. Yun, may extra naman. Pero ngayon hindi ko alam pagbalik namin eh. Kung magiging ganun ba ulit. Kasi madaming nagpatayo ng tindahan din malapit sa amin. Kaya hindi pa namin alam kung anong sistema ng pagbalik namin. Pagbukas kung babalik pa po yung mga namimili sa amin. Kasi dati talaga kahit mawala kami, babalik yung mga bumibili sa amin. Ngayon hindi ko lang alam. Madami nagpatayo ng tindahan. Halos 1, 2, 3, 4, 5, halos 5 ang nagpatayo ng tindahan malapit sa amin. So, syempre, gusto din naman nilang kumita. Parehas namin. Kaya okay lang yun. Mag-ano siguro. From the scratch ulit. Pero okay pa din. Ang galing nga magluto ni parang Jason kung andito lang siya, pwede siyang chef.
Ang sarap po niyan magluto. Si Jason. Ano sa mga gulay-gulay din. Namana niya din sa magulang niya. Kasi yung mama niya nagtitinda yan ng mga gulay. Ganon din si Pula. Si Pula din. Sobrang sarap din niya magluto. Ng mga gulay din. Halos si Pula parehas yan. Mas nauna yan si Jason lang. Mas nauna siyang natutong magluto. Tapos nung pumunta siya ng Maynila, si Pula na yung natuto ng magluto rin. Kaya yung dalawa, si Jason po kahit isang baboy ata, isang buong baboy, nagluluto yan. Sumasama-sama sa mga tipo ko, kaya yun, natuto din siya. Kaya kahit isang baboy yan, kaya na yung lutuin, iba-ibang potahe, ganyan. Kasi dun sa amin, malaki po kasi yung pamilya namin. Kaya yung mga tito ko, pag halimbawa may okasyon, syempre hindi ako makasama. Kasi parang galing sa probinsya. Pag halimbawa may kamag-anak kang mag-okasyon, kailangan isa sa pamilya may representative. Ganyan. Ako hindi ako makagawa din doon. Tsaka may bata po kasi akong may anak akong ayaw sa ganyan. Si Jason, sabi ko sama ka muna sa kanila. Tapos yun, doon siya natututo din. Kaso ang hindi niya lang alam pa, hindi niya matutunan yung pagsasaing. Yung Di ba kasi yung pagsaing maraming saing. napaka-delikado pag nagsaing. Pag hindi ka talaga marunong. Hindi, parang mo ako. Ayaw ko lang sa bukas. Kasi baka sumublay. Sayang yung bigas. Nagpakulay ulit si Kuya Ruel. Salamat po kaya Robin. Pakulay. Yung Dahil sa pakulay, yan yung pag-asa na rin sumahod. Sa ngayon. Pang downy daw yun eh. Sabi ni Kuya Ruel. Iba talaga pag may talento. Ako nga kay YouTube lang minsan nagpapaturo. Opo, lahat na ata sa YouTube eh. Ngayon, mabilis lang matutong magluto. Yung Yung kapatid. pagsaing talaga, ayaw ko siyang subukan kasi sayang. Pero si Pula marunong talaga Oo. sa saing ng Si maramihan. Pula, ano yan eh. Expert na siya sa saing. Ano kasi tagaluto yan nung striker pa siya. Mga sundalo yung ano niya. Expert Pinapakain na yun. siya. Hirap kasi Ako pag ayaw ko talaga. Pero sa pagluto, kahit ilang kilo yan, kaya kang suluhin. Diba sa Batangas, sa Kawali pa talaga ay Kawali. Sa Tulyas. Tulad nung nagluto ako, may pinaglutuan ako. Yung isang lalaki, siya yung nagsaing. Pero yung yung 50 kilos. Yun ang 50 kilos na bigas. Yun ang sinaing niya. Alam mo nangyari no? Di na pa kinabangan. Pinakain lang yung sapato. Pinakain na lang sapato. Yung sa kanyang pag gano'n, nakakahiya. Ako ayaw ko talaga. Palutuin na lang ako ng palutuin. Ng ulam. Ng ulam. Pero sa pagsaing ayaw ko. Kasi Yung mga technique kasi sila pumunta sa akin. Hi si Ate Sarah. Hello Ate Sarah. dawan nila. Unahin ko muna yung pumo. Iwalay ko na lang dito yung Yung kapatid ko naman po, Kuya Roel, talaga siya. Madami na siyang experience sa pagluluto. At ayun, magpapahinga muna siya. Nag-resign muna. Sa Green Hills siya nagtatrabaho. Saan mo nagtatrabaho ulit? Sa Green Hills restaurant. Ayun. Papahinga muna kasi ano may sobrang. lilipat. Pero may lilipatan siya. 2 linggo at sa magpapahinga. Lilipat siya dito sa ay doon din. Kaso nagbubukas sa Imos. Kaya lilipat siya. Para dito lang malapit. Ma'am Sar, ay good morning sa inyo lahat. Sabi ni Ate Sar. Ma'am Sara, musta na? Sabi ni Kuya Makoy. Nakagising lang, ligo pa. O kanina pa siya na nagising. Ano oras tayo nag-out gabi? Maaga kami kasi maglalapot tsaka kahapon di ako nakaligo eh. Kaya pagising ko kanina, yun diretso ligo muna.
marinig muna natin ito. Para tumalab na yung mga recipe. Parang tumalab na yung daw yun. Marinig mo na. Kain ka na kaya mo? Mamaya, sabay ko. Huwag na maligo. Hindi. Kaya naman nangangamoy Sara. Sabi ni Kuya Makoy. Ay. Kaya pati labahan, may naparinig. Ako din naglalaba, nagpapalaba na lang. Kasi one day lang ang day off. Magpapagod pa sa paglalaba. Opo, Kuya Makoy, dapat ganun talaga. Isang araw na lang. Yun nga yung sabi mo, parang nag-day off ka lang para sa mga gawain. Naku, pakiwang ano. Tanggal ka magsulat. Marinig mo na natin ito. Yun din po Kuya Ruel, yung sabi ko sa kapatid ko eh. Kasi yung kapatid kong isa wala pang asawa. Yun na lang yung kapatid ko walang asawa, binata siya. Tapos yun, sabi ko kung nagpapalaundry ka na lang kasi magde-day off ka lang para sa mga labahin mo. Sabi ko pag mag-laundry na lang para yung day off mo, sulit mo talaga. Itutulog mo lang. Ako naman, nung Hindi yung ilalaba mo. nasa Maynila pa ako, kasi sa ganung trabaho ko rin sa Maynila. Ilang taon din ako nagtrabaho, ilang taon ako sa Maynila. Tapos solo pa ako. Doon sa inuupahan ko dati, solo ko. Kada ligo ko, laban ako niyan, kada ligo. Kung di ko naman yung malaban, pag nagmamadali ako, bago ko umalis, babad ko na yan. Pero pagdating ko, kusot na ako niyan. Kasi pag naipunan ako, May mga time kasi tamad ka din talaga. oo, pero yung mga damit ko nun, di naman na dudumihan. Pawis lang talaga. Kasi pag nagpa-operator ako, di naman ako na dudumihan. Yung hanger. Kaya puro lang ako ng makusok pa lang okay na. Kaso marami. Sa isang araw, tatlong beses ako. Tatlong beses kasi pag pinagpawisan na beses na. Pawisan talaga ako. May maganda naman sa online, yung sa 500 lang. Yung detect by sa Kailangan itong laban. Sasauli na namin. Yung ginamit ni Ami doon sa ospital. Ayun. Pwede naman ako magsampay. Ayan. Kaya nga pinakamatagal mag-fold ng damit. Sabi ni Kuya Ro. Kaya yung sabi ko din talaga sa kapatid ko, dapat ang day off. Pahinga talaga, hindi yung pinaglalaba mo. Kuya McCoy, tapos si Ate Sarah. Kasi baka umulan. Nilipag na naman. Diyan. Kaya mo? Oo! Kaya ko lang
balance sa katawan. Ito lang ang Ito, okay na naman. Ayos na. Hello sa viewers natin. Sa mga silent viewers, hello. At sa mga nag-live, hello sa inyo lahat. Sa mga nanananghalian ngayon, ano ulam natin? pakatay na natin. Ito na lang ang Hello, bakit gutom ka na? ano mo? Patay ba? Yung malaki dun. Hindi kita ipatak mo. Para hindi mabalik yung ano. Oh! Oh! Ang dami! Ang dami nila. Kill the flies. Ay, dito dinadaan-daan. Hello sa 6. Yung nagbukas ng water dito. Nakauya. Okay na ka. Sabay muna ako ng hangin. Para matapos na rin tayo. Uulan pa nga. Hangin. Parang uulan na. Ulan nga. Nak, uulan daw. Ligo. Ulan. Ito pang gagawin ng ata. Malayo. I get to you one last cry. Lakas na lang po. Ano? Ito ba kuya ang eucalyptus ko? Di ba may oregano dito dati? Saan? Makahingi tayo? Marami dito, nakakalat lang. Mga mamaya. Kasi inumin na amin sa ubo. Tigain ko. Ay! Ay! Nalabas! May mga oregano pala Pasok dyan, doon! Pasok! makakahingi ako. Pasok! Bato! Kuha ako ng gamot ni Ami. Hello, Miss Me. Sabi ni Tigain Kuya ko yung Roel. Oregano, tapos lagyan sa mainit tubig, kalamansi. tapos Nasa yung Saudi po ito, Kuya honeybee. Roel, si Ate Sara. Taga Bicol din po yan. Taga doon malapit sa kanila, Jason. Ano? Matutulungan ka dyan. Pero nag-ano siya sa Saudi na Talaga naman. Yung slippers mo. Di ba Ate Sarah pwede yun? Yung oregano, kalamansi, tapos mainit na tubig, tsaka honeybee. Kasi natatakot ako sa ubo ni Ami. Baka sumabog yung tingnan niya. Pero hindi naman lagi-lagi. Ano lang, pagpabot-abot lang yung ubo niya. Parang umepekto nga sa akin yung si Tirsin. Tapos, yun, panitulog din. Bumili lang lang ng posteran kasi yun ang sabi ng doktor.
Kasi kinuwento ko din sa doktor na pag-check up sa kanya. Sabi ko, Dok, hindi kayo maapektuhan ng eardrum niya dun sa ubo. Kasi kakopera nga lang. Sabi ng doktor, ay, delikado. Kailangan daw matanggal yung ubo niya. Kasi may tendency na umabog na. Meron na baka magpulit tayo. Ano yung nakaraan? Grabe Eh, ngayon din yung opera nung ano, no? Yung natulungan natin ng kasamaan natin sa ano. Ngayon ba yung opera? Four ba yun? Four ba yun? Four ka rin. Puro ata na yun. Parang 4. Kasi 4 yung opera nun. Pangalawang opera niya yung ano na yung panga. Kung napanood mo yung vlog ko na natulungan ng ano nung sa sponsor natin. Yung una, Second operation. yung una yung bukol muna dito sa ano niya. Bungangan niya. Tapos yung pangalawa, yung panga na kasi nabulok na yung panga niya. Kinain yung laman. O yan, hurigan no. Hurigan na tayo. Pwede ba yan? Tanungin niyo natin kay Ate Pwede yan, Sara. pwede yan. Tinanong ko na yan sa YouTube. Ano lang yan, pwede siyang pakuluan, pwede siyang pigain lang. Pero, piga na lang. Yung katas niya. Dami nga yan. Ano lang natin. Nurse ka ba, Miss Me? Yung pinsan ko sa Qatar siya dati, ngayon nandito na siya. Rate niya 60 per hour. Hindi ko po alam kung nurse yan kay Ate Sara. Pero nag-ano siya, Caregiver ata. ay, caregiver. Caregiver po pala, Kuya Rowel. Tanong yan sa Sara. Mag-e-end ng contract ata si Ate Sara sa next year po, Kuya Rowel. Tapos na. Yan o. Kumikintab na yung balat ko. Nice. Yung masarap na bawal siya. Nalilipin ata si Ate Sara. Matapos din. Huwag mo dyan sa bandang dinadaanan kasi malawak naman ito. Matutulukan sila pag dumaan. Inipat ko. Oo. Kasi sa daanan. Tapos din. Ang parang Jason mo. Ano ba yung una? Yan ito. Dito sa bitan. Tapos sa wakas. Kaya mo na, mamaya na pa. Lipat mo dito. 5 viewers sila po. Yan o. Baklas yung kamay. Mapula. Kulipot. Yan, basa muna tayo. 6 viewers sa loob. Ating naman sa sakyan ko. Kala ko na nakaagad. Ilakad mo kaya to? Kala ko maaga pa. Saan? Yan lang yan. Para matuloy. Nakadaw din naman yan. Hello.
Shoutout sa lahat. Narinig ko na yung ata sila. Hmm. Sige na, go na. Bilis ng oras, alam mo yun kaagad. Oh, Nawat pa tayo kasi. Ito, oh. Ito, oh. ay naku. Pahinga muna mamaya, mag-out muna ako. Kain muna kami namin. Baka mag-live mo na. O mamayang gabi ulit. Mga bago matulog, live ulit ako. Mama, nobody. Siyempre maraming salamat sa ano. Maraming salamat sa lahat na nakakakwentuhan natin sa live. Sa mga silent viewers. Sa mga nagla-like and share. Thank you. At sa mga nagpapakulay, thank you po. Kaya ate, walang masakyan. Mamaya pa kakain, alamin mo yan. Nagawa ko. Yan ang vlog ko mamaya. Paggawa ng ano, gamot mo. Yan yung vlog ko mamaya. Carry lang. Para may content ako. Kung ano-ano lang, maisip natin ngayon dito. Natumok muna tayo ng katawan. Anong black to mo? Black 6. Ah, 6 kasi yung ano, yung sasakyan kanina sa lubong pagbili ko ng ano, saan daw yung black 3? Hindi ko naman ako alam. 5 viewers ago. Si Tami. Si Mama. Yung mama ko gusto ng wigo. Kaya pinili ko na ang wigo sa iyo. Mamayang hapon try namin na gumawa ng vlog niya. Ginamin namin itong binuwa nila. Jore-jore kami na ano. Pag walang ulam, pag di tama rin siya. Si Tami. Si Tami, tingnan mo to. Natitulong pa ako. Kaso malalamig yan. Parang dito. Ano, tapos ka na? Kumana ako ng ito. Tapos ka na ay. Ang sarap. Ano, sumasakit yung tingin? Pumibig lang. Ha? Pumibig lang. Kasi pag dumigay ka talaga, lalo pag pinigilan mo, yung hangin ng dito yun. Dapat pag dumigay ka, dapat huwag mo pigilan. Hindi pag minsan di pa pumibig na parang Oo nga, dito rin yun eh. Yung pagsingot mo, dapat dahan-dahan lang. yung notice Kasi pag sumingot ka yan, yung tinga natin at ikargo, pag suminga ka naman, ganun din. masarap na hirap ako yung sa sarili. Kaya nga, mabilis yung pagdaling niya kaso masilan. Masilan yan. Ang ito 6, 5, 4, 3 sa kabila. Kabila yung dolo. Sa harap ng kabila. 5. I see. 5, 4, Dapat din pala sila pag ganun. Yung, oo. Gusto maglaba. Pahinga. Kasi pa ako bakit. Nababad eh. Ito lang, kung normal ba to?
Baka may sakit na rin. Baka may sakit na rin ako. Allergy ka rin talaga. 7 viewers hello. Nakatapos ko lang maglaba. Dahil nga lang kung titis tayo na kami. Ano kaya yung silent viewers na? Comment po kayo. Comment kayo sa ano. Hindi ka kasi nag-lotion. Yung lotion ko. Haba na naman ang buhok ko. Sa akin yung dito. Napagupit na naman. Parang tatagal, mapapares na ako dun sa pinsan ko. Na yung mukha matatabunan na ng mga balay ko dito. Sikit ako na. Dati wala yun. Ang balay yung nagkakaedad na. Dito. Papunta na rito. Dudugtungan na. Pasok na natin. Ano mo naman siguro? Ano? Matang muna tayo? Sige. Ay, Ayan po. At maraming salamat sa mga nag-comment, mga nag-tune in. At kay Kuya Yaroel, sa Roel, pakulay, sa ayan, sa pakulay, kwentuhan. sa kwentuhan. Wala, thank you po. At pag-out muna kami ni Ami. Para kasi alauna na. Thank you sa lahat. Siguro mag-live tayo. Mamaya naman tayong gabi. Magla-live ako. Baka 10 o 11. Ang bahala na. Basta mag-live ako mamaya. Ayan na. Pumula na talaga. Kitang-kita na. Ano yung lotion eh? Ayan, babay na muna. Babay mga silent viewers din. Babay po. Sara, babay po. Kuya Roel, si Kuya Makoy, si Tilo, si Ate Margie, Mga nag-tune in. kanina. Si Kuya Marley. Wow! Sino yun? Si Kuya Papi. Bye muna po. Bye-bye. See you. Kuya Roel, thank you so much po sa pakulay. Ito naman. Kain muna kami. Bye. Bye-bye. Bye.